Alright, welcome back to my YouTube channel, I'm Mandy's Vlog. Ito, pag-usapan natin na mga kaibigan. Itong ika nga po'y panluloko. At sangkot, maraming sangkot dito eh. Na dito sa pinag-uusapan sa hearing na Pidialek. Mga kaibigan, mayroon na pong first hearing nakaraan. Mayroong second hearing nakaraan din po. At mga nadiskubre po ay pawang mga kasinungalingan. Sabi nga ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay mga professional liar. Professional na sinungaling. But sa puntong ito ay lumabas. Mainit na usapin at siraulo lang at buwang ang maniniwala ho dito sa nilabas na video nitong PDIA agent na si Morales na ang sinasaad daw di umano dito sa video ay siya ay patatahimikin, meaning ay ipapapas lang itong si Morales at mayroon dong nakaptured sa CCTV ho na ang pinag-uusapan ay siya ay patatahimikin, ipapapas lang. Sino itong nasa video, mga kaibigan? Ito nga ba ay may katotohanan? Ay maliwanag, mga kaibigan. Isang scripted na naman ang video na ito. Naku po, wag po kayong alis. Yan ang matindi nating tatalakayin, bibigyan ng anumang komentaryo, public opinion na naayon ho sa gulong ng scripted na video na muling pinalabas nitong si Morales. Kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayan ko po kayo, please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan nyo po. Palakpakan muna, mga kaibigan. At shoutout po sa lahat. Talagang ayaw pong tumigil ang kagaguhan, kalukuhan na pinagagagawa ho nito si Morales dito sa ating Republika ng Pilipinas. Panibagong imbento na naman, panibagong kasinungalingan, panibagong pambubudol na naman ho ang ginagawa nito. Siyempre may kasangkot po ito, mga kaibigan. At hindi naman ho sila nagtatagumpay. Yan ang tawa ko sa video na ito. Ano kami tanga, ano kami bobo? Ay buang at siraulo lang ho. Ang maniniwala dito sa video na ito na pinalabas ni Morales na pinatutungkol ho siya daw ay ang pinag-uusapan dito ay para patahimikin siya, ipapas lang na ang pinagbibintangan niya at pinatutungkol ay itong ating Pangulong Bongbong Marcos at siyempre itong First Lady Araneta Marcos. Nako, nananaginip na na naman ang gising, mga kaibigan. Kung magugunitahan niyo po, ito ay isa sa mga nasabihan noong second hearing diyan po sa Senado nitong si Morales. At sabi nga ay bigyan ng pansin ay talagang planado na naman, no? Planado dito sa ika nga po video na ito kung ano ang dapat gawin, subalit nabisto na naman, mga kaibigan. Maliwanag po na ito ay isang scripted. Yan ang tawa ko eh. Gustong-gusto nitong mag-artista ho. Subalit dito sa kanyang mga ginagawa ay hindi yung makalusot. Diyos mio, mabaging Diyos ko po, Rodi Santissima Malabirin. Kaunting insayo pa, Morales. Kaunting insayo pa, Senador Bato. At nang sa ganun kayo ay makalusot. Dito sa inyong mga scripted. Dito sa pangalawang issue ng paglabas ng ng video na ito ay kulang kayo sa ensayo eh. Yung tauhan nyo ay nabisto. Mantakin nyo, mga kaibigan. Gusto kong ipaliwanag sa inyo. At hindi ko na ho ipapakita ang video sa inyo at bibigyan na lang po natin ang public opinion. But sigurado ho may video na nilabas si Morales, nakuha ng CCTV. At baka tayo ay makapiright pa
Nag-iingat po tayo, baka tayo parusahan naman ni YouTube at bigyan tayo ng copyright, kaya bibigyan na lang po natin ng public opinion. Ang maliwanag po dito ay isang scripted. Naku, alam niyo ho mga kaibigan kung paano naging scripted. Ah, doon ho, sa ika nga po ay nakuha ng CCTV. Ah, ang akala ko ang nagpunta diyan ho sa bahay ni Morales. Ah, ay hindi niya kaibigan. Ah, kasi lumalabas po sa CCTV na nakuha ay mayroong isang tao na may kausap sa telepono. Ah, at yung kausap sa telepono ay nagpakilala na ikangay tauhan at kakilala ni Lisa Araneta Marcos, some first lady. Ah, at syempre itong kausap na ito ay akala ko yung mga tauhan nitong ating kasalukuyang administrasyon. Ay hindi pala eh. Ah, ay kaibigan niya ho ang nakuha, mga kaibigan. Ah, ay napakadaling gumawa ho ng ganyang senaryo. Ah, ako, isang like for example, ako na lang si Morales. Umantak ako ng kaibigan mo. Ah, ng kaibigan ko. Papuntahin ko sa bahay at magdrama ng ganito. Tapos kumuha ka ng kausap. Ah, hindi ko malaman kung video call eh. Kung video call, dapat pinakita yung mukha, hindi. Binilid pa eh, para hindi mahalata. Ganun po ang nangyari mga kaibigan. May kaibigan siya na nagpunta sa kanyang bahay at nagsasabi may kausap sa ibang linya, na yung kausap sa ibang linya ay inuugnay. Ah, dito sa First Lady at ating Pangulong Bongbong Marcos ay ang daling gumawa ng kanyang senaryo mga kaibigan. Ah? Oh, ay lalo pa, ang big question dito ay yung kaibigan mo mismo, ang katabi mo na nagsasabi kunwari may kausap. Diyos ko po, Rod. Ay, bukod na naman kayo sa inyong kahayupan at kalukuhan na pinagagagawa at panluloko sa taong bayan. Niloloko nyo ang sarili nyo. Ah, Morales. Ah, gusto nyong paniwalain ang taong bayan. Gusto nyong lukuhin ang taong bayan. Subalit hindi kayo makalusot. Anak, nangkatakot-takot kayo. Uulitin ko. Ah, kaibigan mismo ni Morales ang napunta sa kanilang bahay, nakuha sa CCTV na may kausap doon sa kabilang linya ng telepono, na ang kausap doon sa kabilang ng telepono ay yun daw po ay tauhan ng ating Pangulo ang Marcos at ng First Lady Araneta Marcos. Diyos ko po, Rote, kayang gawin kahit sino yan mga kaibigan. Maniniwala pa ako na kung mismo na kaibigan ng ating Pangulo o sinong tauhan ng ating Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Araneta Marcos ang nakuha sa CCTV, nakatabi ni Morales, paniwala po ako dyan. Ma, pwede akong maniwala. Sabihin natin, pwede akong maniwala. Ay, hindi ho eh. Kaibigan mismo ni Morales ang nasa tabi niya. Na ang ginawa dito ay isang scripted. Gawa-gawa ho nila yan, mga kaibigan. Ba't ang pinapakalat sa social media, mga kaibigan, lalong-lalo na itong mga DT shit blogger, ay patatahimikin, ipapapas lang itong Morales. Sino magkaka-interest sa buhay mo, isa kang gago? Morales? Sino magkaka-interest sa buhay mo? Alam niyo, pwedeng mangyari yan. Tayo'y maging advance at pwedeng mangyari po ito. Para na sa ganun po, lumalim na lumalim at mapatunayan. At kung gustong wasakin ang ating Pangulong Bongbong Marcos, pwedeng mangyari, ba't hindi paniniwalaan? Pwedeng ipapas lang ng kabila itong si Morales para pagbintangan ay itong ika nga po ating kasalukuyang Bongbong Marcos at itong ating First Lady, mga kaibigan. Kaya't mag-ingat tayo mga kaibigan, harangin natin itong mga ganitong bagay dahil lahat ho, desperado na sila. May mga plano ho silang ganyan at sana ho, ay huwag po itong makalusot, mga kaibigan. Pwede ho yan, mga kaibigan, ang plano nilang ganyan. Ha? Kung mamatay man at may pumaslang dito ho, sa Morales, wala pong iba may kagagawa niyan, kundi ang kakampi din niya po at nang sa ganon, sinakripisyo at mapatunayan lamang na ika nga po itong pagdidiin at ika nga po ipagbintang
dito sa ating kasalukuyang Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre, pwedeng mangyari, mga kaibigan. At pag nangyari po yan, I'm sure, ibibintang po yan dito ho sa ating Pangulong Bongbong Marcos. At sana po ay huwag dumating sa puntong ganyan. Yan po ay isang punto de vista, public opinion. At kung mangyari po yan, at kahit ipagbintang sa ating Pangulong Bongbong Marcos, hindi po makakalusot yan. Lalo pong madidiin dito kung sino ang utak dito.